Nidaul Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul alim. Rabbi zidna ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, una sa lahat ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Tunay na Allah, wala kaming kaalaman maliban lamang sa kaalaman ay tuturo mo sa amin, at naway dagdagan mo ang kaalaman para sa amin upang ito ay aming mapakinabangan. Muli, binabati ko ang lahat ng ating mga kapatiran sa pamamagitan ng pagbati ng pandaigdigang pagbati sa mga mananampalataya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, tulad nga ng sinabi kanina ng ating Sheikh, ay medyo matagal-tagal din yung ating hindi pag-lecture o pagbibigay ng ilan sa mga aral ng ating pananampalataya, at talagang nakakasabik ang pagbibigay ng kaunting kaalaman tungkol sa ating pananampalataya, at ganun din ang pag-aaral, sapagkat tunay na hindi ibig sabihin na tayo ay nagsasalita dito ay nag-share lamang tayo, bagkus lahat ng ating mga sinasabi dito at ibinabahagi ay pinag-aaralan muna natin bago ito ating i-share sa mga kapatid natin na maaring nakikinig at nanonood sa gabing ito o sa panahon ngayon. Alhamdulillah, ito ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na minsan lamang at pinipili lamang niya ang sinuman na maaaring mapagbigyan niya o maaaring niyang bigyan ng pagkakataon na ito ay isagawa. At ito ay alhamdulillah fadl, kainaman mula sa Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan nating ipagpatuloy inshallah. Hindi man araw-araw, hindi man minuminuto o oras-oras, at least ay naisasagawa natin ayon sa abot ng ating makakaya inshallah. At ito ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa sa mga obligadong bagay na dapat gawin ng isang Muslim. Tulad ng kanyang sinabi, talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Na ang ibig sabihin sa ating wika, ang pagsasaliksik ng kaalaman ay obligado sa lahat ng mga mananampalataya, maging lalaki man siya o babae. At hindi sinabi doon na kapag ikaw ay gumraduate na ng isang marhala o ng isang level ng pag-aaral sa Islam, ibig sabihin ay tapos na yung pagiging obligasyon o obligado ng pagsasaliksik para sa iyo. Bagkus, sa kabaliktaran, ito ay nagsisimula pa lamang na maintindihan mo ang kaobligaduhan at kung bakit inobliga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa mga mananampalataya ang pagsasaliksik ng kaalaman. So ngayon, nalalapit na ang buwan ng Ramadan, naway paabuti ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga umur o ang ating mga edad sa nalalapit na mabiyayang buwan ng Ramadan, na sinabi ng ilan sa mga mananampalatayang pantas o mga scholar na ang buwan na ito ay darating na parang isang bisita, na ito ay darating at pagkatapos ay aalis, na parang hindi natin namamalayan ang pagdating nito at ang pag-alis nito ay sadyang napakabilis. Subhanallah. Kaya dapat samantalahin natin ang pagdating ng buwan na ito. Okay? Yung buwan ng Ramadan na halos lahat ng mga Muslim ngayon ay nagiging aware sa maaari niyang gawin pagdating at pagsapit ng buwan ng Ramadan. So ngayon, ang lecture natin o ang ating tatalakayin ay pagpapatuloy pa rin doon sa ating nasimula na topic o nasimula nating mga aral tungkol sa mga kwento ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, inshallah,
ay i-relate natin ang mga kwentong ito sa pang-araw-araw na pamumuhay natin at ganoon din sa nalalapit na buwan ng Ramadan, inshallah. So, ang una nating tinalakay ay ang buhay ni Adam alayhi salam o ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam at ang mga katangian na naiulat tungkol kay Adam alayhi salam. At ganoon din kung papaano ang unang pananatili ni Adam alayhi salam sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At naiulat na noong si Adam alayhi salam ay hindi pa nagiging kumpletong nilalang at siya ay nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos mabuo ang pinagsama-samang putik, lupa at tubig na naging itsurang tao, bago pa ilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kaluluwa ni Adam alayhi salam, ay nagkaroon ng pagkakataon si Iblis na siyasat o pumasok sa mga butas na maaari niyang pasukan sa katawan ni Adam alayhi salam. At naiulat na nung nakapasok si Iblis lanatullahi alayhi kay Adam alayhi salam, ay nakita niya na halos walang laman, ampaw ang katawan ni Adam alayhi salam nung ito ay wala pang kaluluwa. Kaya sinabi ni Iblis, ang nilalang na yan ay walang laman. Subhanallah. Nakita ni Iblis. At dahil dito, sinabi ng mga scholar na ang Iblis o ang shaitan, yajri kamajrid dam. Ang shaitan ay dumadaloy at mayroon itong daluyan sa katawan ng anak ni Adam alayhi salam tulad ng pagdaloy ng dugo ng katawan natin. Subhanallah. So yun yung sinabi ng mga scholar kung bakit nagkaroon ng pagkakataon at nagkakaroon ng chance o time na parang nagiging related ang buhay ng isang tao kay sa shaitan. At pagkatapos nun, nung makukumpleto na ang pagkakalikha kay Adam alayhi salam, kumbaga inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam ang kanyang kaluluwa. Ang kaluluwa ni Adam alayhi salam, at pagkatapos ayon sa pagkukwento tungkol sa pagbaba ng kaluluwa ni Adam alayhi salam sa kanyang katawan, ito ay nagmula sa ulo hanggang bumaba sa kanyang leeg, at pagkatapos ay hanggang sa kanyang puso. At unang ginawa ni Adam alayhi salam o unang nangyari kay Adam alayhi salam ay ang paghatching o ang pagbahing, yung atas na tinatawag sa Arabic, ang pagbahing. At pagkatapos nagsabi si Adam alayhi salam, alhamdulillah, na siya ay nagpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil doon sa kanyang naramdaman na atas. At pagkatapos sinabi sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, rahimaka rabbuka ya Adam, kinaawaan ka ng iyong Panginoon o Adam. At pagkatapos ay pumunta si Adam alayhi salam sa mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala at doon ay nagsalam si Adam alayhi salam. At pagkatapos sumagot ang mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala at doon natutunan ng mga nilalang ang pagbati ng salam sa pagitan ng mga mananampalataya. Alhamdulillah. At habang si Adam alayhi salam ay nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng mga anghel at ni Iblis doon sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, naramdaman ni Adam alayhi salam ang lahat ng mga kainaman na maaring matagpuan sa paraiso. Hanggang sa naiulat na kahit nung hindi pa nakukumpleto ang pagbaba o ang pagpasok ng kaluluwa ni Adam alayhi salam sa kanyang katawang lupa, at nakita niya, naramdaman niya yung kainaman at mga kabiyaya na nasa paraiso, ay halos nagmamadali na siya. Okay? Nagmamadali siya na matikman ang mga biyaya na nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagmamadali siya na makita ang mga kainaman na nasa paligid niya sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, khuliqal insanu min ajal.
tunay na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tao na mayroong angking pagmamadali. Yung pagmamadali ito ay likas sa mga tao. Kaya kung makikita natin doon sa pagkakalikha kay Adam alayhi salam pa lamang, hindi pa kumpleto ang kaluluwa na nakakapasok sa kanyang katawan, ay nagmamadali na. Kaya dahil dito, sinabi ng ilan sa mga maalam, ito ang pinagmulan ng katangian ng mga tao ng pagmamadali. Pero ito ay hindi dapat pamalagiin at hindi dapat itong ipagmalaki ng isang tao. Bagkus ito ay dapat niyang disiplinahin sa kanyang sarili. Sapagkat sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang katangian ito ay katangian ng isang nilalang na hindi minamahal at hindi kinalulugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino yung nilalang na yon na mayroong katangian ng pagmamadali o yung pinagmumula ng pagmamadali? Ito ay walang iba kundi si Shaitan o kundi ang Shaitan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ajalatu minash shaitan. Ang pagmamadali, ito ay mula sa Satanas. Kaya dahil dito, kinakailangan nating disiplinahin ang ating mga sarili at sanayin ang ating mga sarili na pakitunguhan ang mga bagay na mayroong taanni. Ibig sabihin ng taanni, ito ay mayroong pag-focus at mayroong kumbaga kahinahunan. Tulad halimbawa ng ating gagawing pag-iibada sa buwan ng Ramadan. Alhamdulillah. Yung pag-aayuno, ito ay makakatulong sa mga mananampalataya na bawasan ang kanilang sobrang pagmamadali. Okay? Mabawasan yung kanilang emosyon, mabawasan yung kanilang syahwa, yung kanilang pagnanasa dito sa ibabaw ng mundo, at mabawasan ang kanilang galit. Sapagkat lahat ng ito, yung pangingibabaw ng emosyon, pangingibabaw ng galit, pangingibabaw ng kanyang pagnanasa dito sa ibabaw ng mundo, ito ay nanggagaling din sa pagmamadali ng isang tao. Nanggagaling ito sa emosyon, nanggagaling ito sa kanyang kumbaga pangingibabaw ng kanyang isipan kaysa sa kanyang kaalaman at kanyang pananampalataya. So dahil dito, nararapat tayo na maging aware sa likas na katangian ng isang tao. Ang katangian ng isang tao ay ang pagiging mapagmadali. At ito ay pinatunayan sa pamamagitan ng kwento ni Adam alayhi salam. Pero hindi natin ito kumbaga sasakyan. Hindi natin ito pananatilihin at hihingi tayo mula sa Allah subhanahu wa ta'ala ng gabay at hihingi tayo sa kanya ng proteksyon laban sa ganitong katangian. Alhamdulillah. So pagkatapos nung pangyayari na yon, si Adam alayhi salam, tulad nga na nabanggit natin, ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng kanyang mga anak, mga dhurriya, nasal, na sila ang mabubuhay dito sa ibabaw ng mundo ng nasyon pagkatapos ng nasyon. Ibig sabihin ay hindi sila mananatili dito, bagkus sila ay mabubuhay dito kasama ng kanilang pamilya, kasama ng kanilang mga tribo, kasama ng kanilang mga maaabotang henerasyon, at pagkatapos noon ay mayroong bagong henerasyon na magpapatuloy ng kanilang pamumuhay, magpapatuloy ng kanilang katuruan, magpapatuloy ng likas na paglikha o likas na pagkilala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At yun ang ibig sabihin ng aya na nabanggit natin dun sa una nating nakaraan nating lecture, na inni ja'iluka ja'ilun fil ardi khalifa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. At nung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga malaika, sa kanyang mga anghel, na siya ay lilikha ng mga tao o ng nilalang na sila ang mananatili dito sa mundo, nation or generation after generation. At pagkatapos ay ituturo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa unang tao, walang iba kundi si Adam alayhi salam, ang lahat ng kaalaman o ang lahat ng mga pangalan na kailangan niyang malaman. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. At itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga pangalan
na dapat matutuhan at makilala ni Adam alayhi salam. Ayon sa mga pantas, ang mga pangalan na itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam ay ang mga pangalan na obligadong malaman, tulad halimbawa ng pagkatawag sa tao, insan, jabal, mga bundok, mga puno, lupa, at lahat ng mga nilalang tulad ng hayop, tulad ng mga ibon, tulad ng mga isda, at mga katawagan na ito ay dapat makilala at malaman ng isang nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam, at pagkatapos ay tinanong ito sa mga malaika, at sabi ng mga malaika, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. So dahil dito ay kumbaga tinanggap ng mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kainaman ni Adam alayhi salam. At kung titingnan natin ng husto, kung pag-aaralan natin ng husto ang kwentong ito ng pagkalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam at paghahanda sa kanyang mga alipin. Sino ang inihanda ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang mga malaika. Inihanda ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga malaika na tanggapin si Adam alayhi salam, igalang at kilalanin bilang isa sa mga dakilang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Sa paanong paraan? Sa pamamaraan ng pagbabalita na siya, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay lilikha ng nilalang na siyang pipiliin. Ang mga nilalang na ito ang pipiliing mananatili dito sa ibabaw ng mundo, at pagkatapos ay malalaman nila ang mga bagay na ito ay ituturo sa kanila na hindi nalaman o hindi itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaika. At pagkatapos ng sitwasyon na yon, ay nag-utos ang Allah subhanahu wa ta'ala ng isang dakilang pag-uutos sa mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sila ay nasa kalangitan kasama si Adam alayhi salam. Sinabi niya, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, at noong ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nag-utos at nagsabi para sa kanyang mga malaika, nag-utos siya na ang mga malaika na ito ay magsujud o magpatira pa kay Adam alayhi salam bilang pagbati, tahiya o paggalang kay Adam alayhi salam, at hindi bilang pagsamba. Walang ibang ginawa ang mga malaika na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala kundi ang sumunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at patunayan ang kanilang pagiging masunurin sa Allah subhanahu wa ta'ala, bilang pagpapatotoo sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay tunay na sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay hindi nagsumusuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at sinusunod nila ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nung narinig nila ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay magpatira pa kay Adam alayhi salam bilang paggalang at bilang tahiya o bilang pagbati kay Adam alayhi salam, ay walang pagdududa na sila ay nagsujud. Subalit, mayroong isang nilalang na kahit pa siya ay nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang bagay na ito ay hindi magiging, kumbaga ang kwento tungkol kay Adam alayhi salam ay hindi magiging kumpleto kapag hindi nabanggit ang nilalang na ito. Si Iblis. Si Iblis na nakasama ng mga malaika sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kasama na nautusan na siya ay magsujud o magpatira pa kay Adam alayhi salam. Okay? Anong ginawa ni Adam ni Iblis? La'natullahi alayhi. Fasajadu illa Iblis. Ang mga malaika ay nagsujud, subalit si Iblis ay tumanggi. Aba, wastakbar. Tumanggi sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay nagmalaki. Bakit siya nagmalaki? Bakit nagmalaki si Iblis? La'natullahi alayhi. Dahil sa kanyang sinabi o yung kanyang qiyas fasid, na ang kanyang pagkukumpara na mali o yung kanyang pagsukat na mali. Sinabi niya, ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sabi ni Iblis,
mas mainam siya kaysa kay Adam alayhi salam sapagkat siya ay nilikha sa apoy at si Adam alayhi salam ay nilikha sa tin o nilikha sa putik. Dahil dito, sinabi o sinagot ni Sheikh Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, tunay na ang qiyas na ito o ang pagkukumpara ni Iblis na ito sa aya na nabanggit ay qiyasun fasid. Ibig sabihin ito ay pagkukumpara o pagsukat na mali. Sapagkat kung titingnan pa lamang natin ano ang mas mainam, apoy o ang putik o lupa. So una, kung titingnan natin, ang apoy, ang natural at normal na katangian nito ay mapanira. Tama? Bakit? Dahil dito pa lamang sa mundo, ang apoy, kapag ito ay, kumbaga, kung titingnan mo, halos hindi mahawakan ng isang nilalang. Tama? Hindi ito malapitan ng hayop. Hindi ito malapitan ng kahit anumang lumilipad. Bakit? Kapag ito ay nalapitan, kapag ito ay hinawakan, kapag ito ay nadampi sa balat ng isang nilalang, walang ibang maidudulot ang apoy na ito maliban lamang sa sakit, sugat, at kumbaga kapinsalaan, di ba? Kahit sa mga bahay, kahit sa mga bagay na walang buhay, ito ay kasamaan ang maidudulot, di ba? So yan yung kumbaga sinabi ni Sheikh Shinqiti rahimahullah ta'ala. At yung tin naman o ang lupa o ang putik, kung titingnan natin, ang kainaman nito ay kitang-kita, zahir, jiddan. Bakit? Subukan natin. May kumuha tayo ng isang butil, di ba? Isang butil ng pananim. Ito ay ihagis lamang natin doon sa lupa o sa putik na ito ay maaring humawak ng butil na ito. Maya-maya makikita mo sisibol na yung butil na yon hanggang sa afternoon magkakaroon ka na ng mga bungang kahoy o di kaya ay bungang mapapakinabangan at maaring ito ay maging matamis. Di ba? Alhamdulillah, maaari itong silungan ng mga tao dahil dito, doon pa lamang sa normal na pagpapakilala at pagpapakita ay makikita natin na ang lupa ay dihamak na mas mainam kaysa sa apoy. Na ang pagkakakita o ang pagkakakiyas ni Iblis ay sadyang mali. Bakit? Ano yung kiyas niya? Dahil daw ang apoy ay nasa ibabaw ng lupa. Subhanallah. Hindi lahat ng bagay na nasa ibabaw ay mas mainam kaysa sa nasa ilalim nito. So yan ang totoo. At pangatlo, ayon kay Imam Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, hindi lahat ng bagay na ang pinagmulan nito ay mainam, mananatili na ang susunod na bagay na kumbaga magiging resulta ng pinagmulan nito ay maganda. Tulad halimbawa ng isang anak o isang ama na ang ama na ito ay isang engineer, di ba? Isang engineer yung ama. Subalit, naging pabaya yung kanyang anak, hindi siya sumunod sa kanyang ama. So yung nangyari doon sa kanyang anak ay naging pabaya, napabayaan niyang kanyang sarili, sumuway siya sa kanyang ama hanggang sa siya ay nawala sa landas na matuwid. So hindi siya naging engineer, bagko siya ay naging problema sa kanilang nasyon. So nilikha siya o siya ay nagmula sa isang magandang pamilya pero hindi siya nakasama sa kainaman ng kanyang pamilya dahil sa kanyang gawain. Ganon din ang nangyari kay Iblis, la'natullahi alayh, na hindi niya napakinabangan ang mainam na kanyang inaakala na nilikha o pinanggalingan niya. So, ano yung patunay natin na si Iblis ay nilikha mula sa apoy? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nilikha mula sa liwanag at ang mga jinn o ito yung lahi na pinagmulan ni Iblis ay nanggaling sa apoy. Mariji min nar, okay? At ang mga tao tulad ni Adam alayhi salam at ang lahat ng mga nilalang tulad ng tao ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa tin o mula sa putik at o lupa. So yan ang kumbaga tatlong nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na halos nagkita-kita sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang malaika, ang jin at ang tao.
At ang dalawa sa kanila ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magsujud, at ang isa sa kanila ay sumunod, ang isa ay naging pasaway, at ang tao ang naging dahilan kung bakit at kung papaano nakita ang pagsunod at ang pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga nilalang na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. So subhanallah. At doon sa mga nagsasabi na si Iblis ay malaika, nagkakamali po tayo sa ganitong nagkakamali po ang sino man na nagsabi na si Iblis ay malaika o angel dahil siya ay nasa paraiso. Ang totoo po niyan, si Iblis ay kahit kailan hindi siya naging angel ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat si Iblis, ulitin po natin, siya ay jin. Ano yung katibayan natin? Nanggaling ito sa Suratul Kahf. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Kahf, sa pinakamalapit nitong kahulugan, at nung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaika na sila ay magsujud kay Adam alayhi salam o magpatira pa kay Adam alayhi salam, sila ay nagpatira pa. Maliban kay Iblis, na si Iblis ay minal jin, kana minal jin. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ng direktahan, si Iblis ay mula sa lipi o lahi ng mga jin at hindi siya kailanman naging malaika o naging angel. So ano yung dahilan? Ito yung kumbaga labs. Bakit nagkaroon ng labs o nagkaroon ng kaisipan ng mga tao na si Iblis ay anghel? Bakit si Iblis ay napapunta o nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala? So bago likhain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tao, una narito si Adam alayhi salam, ay lumikha ang Allah subhanahu wa ta'ala ng isang nilalang o grupo ng nilalang upang sila ay mabuhay dito sa mundo. At ayon sa mga historian na nagpapaliwanag ng aya sa Quran, ang unang nilalang na ito ay ang mga jin. Subalit, ang mga jin na ito ay walang ibang ginawa dito sa ibabaw ng mundo kundi ang gumawa ng kasamaan, karimlan. Ano yun? Ang dugo, pinapadanak nila ang dugo sa kalupaan. Ang mga kababaihan ay kanilang nilalapastangan, dahil doon ay pinarusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit mayroon sa lipi o sa lahi ng jin na ito ay naging masunurin sa Allah subhanahu wa ta'ala habang siya ay nasa mundo. At ito si Iblis. Siya ay naging lubos na masunurin sa Allah subhanahu wa ta'ala habang kasama ang kanyang mga kalahi dito sa mundo, bago pa man siya ipasok ng Allah subhanahu wa ta'ala o iataas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Siya ay nakasama ng mga ito at siya ay nakitaan ng kabutihan. Nakilala si Iblis kasama ng mga kapwa niya, jin, bilang isang matino at mabuting jin. Okay? Dahil doon, noong malapit ng likhain si Adam alayhi salam, nagdesisyon ng Allah subhanahu wa ta'ala na linisin ang kalupaan. Linisin ang kalupaan sa pamamagitan ng pag-alis sa mga engkanto o mga jin na nasa kalupaan, at ito ay inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga ito ay niligay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa karagatan o sa mga tubig, parte ng tubig na parte ng mundo, at doon nanatili ang karamihan sa mga jin na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos iniangat ng Allah subhanahu wa ta'ala si Iblis upang makita niya at makamtan niya ang biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito natin makikita ang pagiging patas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Binigyan niya ng parangal, binigyan niya ng gantimpala ang pagiging masunurin at pagiging matuwid ni Iblis nung siya ay kasama ng mga kapwa niya. Pero nung siya ay nasa langit na at siya ay sinuri o nung siya ay tines ng Allah subhanahu wa ta'ala, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng exam kasama ng mga malaika, siya ay bumagsak.
Sa halip niya na siya ay sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, anong nangyari sa kanya? Aba wastakbar. Si Iblis ay sumuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay nagmataas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa kanya yung kibir o yung pagmamataas. At dahil doon sa kibir na mas pinili ni Iblis kaysa sa pagsunod niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay pinaalis ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso at sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ka makakabalik sa paraiso na ito hanggang sa ikaw ay magbalik loob. Pero naging matigas si Iblis at sinabi niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sa halip na siya ay humingi ng awa, humingi ng pabor sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagmatigas siya at sinabi niya dahil sa utos na pagsunod sa mga tao na yan o pagpatira pa sa tao na yan, o Allah, isinusumpa ko na ililigaw ko ang mga yan, halos lahat sila, maliban lamang sa mga tao na iyong kinaawaan at iyong iniligtas. So dahil doon si Iblis ay hindi makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ayon sa mga ulama, ayon sa scholar ng ating pananampalataya, kahit sino pa man, ito ang kauna-unahang pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala sa balat ng paglikha. O kaya sa madaling salita, sa unang pagkalikha ng lahat ng mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagiging mapagmataas. Kaya dahil dito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at talagang masyaallah, Allahu Akbar, ang ating pananampalataya, ang Islam, wala itong pagkakasalungatan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. O kama qala sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, hindi makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sinuman na mayroong kahit katiting na pagmamalaki sa kanyang puso o pagmamataas sa kanyang puso. Dahil dito, bago pa man ito sabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinatunayan na ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi dapat si Iblis sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil mayroon siyang kiber o pagmamalaki. At dahil dito, sa mga mananampalatayang Muslim na paparating at sasalubungin ang buwan ng Ramadan, unang-una kong kumbaga pinapayuhan ang aking sarili at ang ating mga kapwa Muslim na suriin natin ang ating mga sarili. Tingnan natin kung tayo ba ay nagiging karapat-dapat na manahan sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, o mga mananampalataya na nagnanais pumasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung tayo ay nagnanais na pumasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, layuan natin kung anuman ang narinig natin na dahilan ng paglabas ni Iblis la'natullahi alayhi sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito walang iba kundi ang pagmamataas. Dahil sa totoo, wala tayong karapatan na magmataas sa Allah subhanahu wa ta'ala. At wala tayong kakayahan na magmataas kahit kanino man, sapagkat tayo ay nanggaling sa kahinaan. Tulad nga ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqnal insana fi kabad. At tayo ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagmamadali. Na tayo ay nagmamadali. Madalas tayong nagkakamali, kaya nga tayo tinawag na insan. At tayo ay nilikha sa putik. At tayo ay hindi magtatagal dito sa ibabaw ng mundo. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. At naway ang mga aral na narinig natin tungkol sa buhay ni Adam alayhi salam at kwento na nangyari kay Iblis, sa buhay ni Iblis bilang isang masunuring alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng kanyang kapwa jin, hanggang sa siya ay mailabas sa paraiso dahil sa kanyang pagiging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay magsilbing aral sa atin at huwag natin siyang tularan sa kanyang pagiging pasaway. So hanggang dito na lamang, inshallah. Sana ay nakapulutan natin ng aral at ito ay dalhin natin hanggang sa mga araw sa buwan ng Ramadan, at naway maging mapagkumbaba tayo sa ating mga sarili, sa ating kapwa Muslim,
at higit sa lahat sa katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, patawarin mo nawa kami sa aming mga kasalanan at tanggapin mo ang aming pagsusumamo, tanggapin mo ang aming mga ibada na gagawin para sa iyo at naway gawin mo itong dalisay para sa iyo lamang. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.